Panoorin nyo to guys. Ay, grabe sa atin. Story mo sa date. Nag-date yung dalawa. Ang ganda ng upo. Grabe to sa atin. Ito na naman. Grabe talaga sa atin. Napapatalon. Kahit ako, siguro napapatalon din eh. Panira ng boys. Ano yun? Cellphone na natapon. Natapon yung cellphone ni Kuya sa gulat. Ito na yung dalawa nagde-date.